Paano lang sir? 300. 300. Roll another. Yeah. 300. La da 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 da. La da. So, ayan guys, yun, part 3 tayo ngayon sa ating free rides. Ayan, nabook natin si LJ. Pick up niya ay Bara, tapos going siya ng ng Bayabas. Tara, at pupuntahan na natin si Sir, ano? So, ito yung pangatlong free rides natin, Lods. Yan, gaya po ng ginagawa natin sa ating pagpapa-free rides. Ayan, nagpapa-post tayo, tapos ayan, nagko-comment tayo. Tapos kung tayo yung pipiliin ay maswerte dahil sila yung makaka-avail ng ating free rides, mga lods. So tara guys, part 3 tayo ng ating free rides. Ayan, bilang ano ko po ito bilang pasasalamat ko po sa mga pets passenger na siyang tumutulong po sa amin, sa amin na mga biker po. At ayun, kailangan lang tayong magpapa-free rides dahil 18K o 18,000 members na tayo, mga lods. Ano? So ayan, kay Sir LJ, ayan sir, going na po tayo dyan at ayan, chika-chika tayo habang nagra-rides. Nagra-rides tayo papuntang drop-off location mo. So yun nga guys, ang lahat po talaga ng mga pets passenger ay palangga na mo, kayo na sila. Mga palangga na mo. Ayan, mahal naman namin yung mga pets passenger namin dahil nga po, ayan, sila po yung tumutulong sa amin na mga biker na makakasurvive sa gitna ng sitwasyon natin ngayon, Lods. Yes, yo, ayan. Nandito tayo sa may bandang Bulwa. Alright. So, karon guys, medyo siya, gapanalithi. So, unta dili ni magulan para makapadayon ta sa ato ang free rides nga buhaton karon sa atong mga pets nga mga passenger nga mga palangga sa mga biker. Ayun, so yan kay LJ. Ayan, ayan, friend ko ito sa friend ko ito sa Facebook. Tapos ayan, nagre-react siya sa aking mga my days. Ayan, Sir LJ, going na tayo dyan at ayan, makikita na rin kita in personal. Ayan, so kagaya nga po doon kay Ma'am Rinrin at kay Sir James. Ayan, ipaprank natin sila, mga lods. Ayan, paprank natin na mag-overcharge tayo para medyo medyo intense. Intense yung labanan, mga lods. Check natin yung live location na sir, may conversation na kami dito. Ito yung kay LJ. Ayan. So, bara nga talaga. Ipunan yan. Hindi yan bara, lods. So, tara. Naghihintay na sa atin si sir, ano? Okay. Alright. Yo, ayan. Nandito na tayo sa may bara. At yung pick up ni sir ay ipunan. Ayan, ipunan sa may Phoenix yata yan. So, yun nga po guys, unexpected talaga yung paglaki ng pets. Ayan, umabot na po tayo ngayon ng 18,000 members. So, ayan, nakakataba ng puso. Kapag nakikita mong umaangat yung numbers ng bilang ng pets. Ay, tara. Ay. Ay, okay lang. Ang isisingil natin dito ay medyo malayo-layo naman yun. 300 siguro. Roll another. Ay sir, may ngapon. May ngapon. Oo.
Oh, hi. Wait a minute. Who are you? Roll another. Yeah. Okay na? Ay, sunshine. Bayabas ka, sir ba? Ah, okay. Ara. Oh, my bags are packed, I'm ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye, but the dawn is breaking, it's early morn. The taxi's waiting, he's blown his horn door. Ready, I'm so lonesome I could die. So kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Hold me like you'll never let me go. 'Cause I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh, babe, I hate to go. Nasakay Raginte ka, sir ba? Nasakay Raginte ka? Ah, murag wala man siguro. Oo. Ah? Kuan, talagsar ako gabiyahe kay. Oo. Sige, TikTok na eh. Kuan, kuan naman gani, wala lang, nara sa balay. Ay, Roy. Katugay, naka-member sa FED, sir? Ah, last year? Ah, totoo, yun. Ah, lagi. Pero so far, sir, kumusta man ang mga biker? Mga butan, ra? Or, wala po kaka-drive ka ng overcharging, kayo? Ah, dili siya member nga legit nga biker. Lagi hadlok pungod-pud na bay. Lagi. Lagi. May kayo kay kuan kay ka kanang mapagmatsyag ba? Lagi. Ang legit gyud nga biker mo agi gyud og comment kay dili gyud mi. Maba. Lagi no. Taga-Bayabas gyud ka, sir? Dagan na po kay amigo nga mga biker, sir. Dagan na po kay amigo nga mga biker. Okay. Mo. Bila di agi, sir ba? Sige. Sige lang ka? Sige. Kasa? Ay, pagkasa ako. Okay. Paano lang, sir? 300. 300.
300. Bahala ka sa buhay. Ito sir, joke lang. Free ra ba ito sir? Di, free ra kay nagkuhan ko karon nag-vlog ko ba, tapos free ride sa akong content, tapos mga fetch passenger apod. Seryoso? Seryoso. Ito, seryoso ito. Dili, joke ra tong 300 Ito sir, thank you kayo. Tapos, kasing gusto ka nakaikon sa fetch, shout out na lang, ikaw na to. Hello sa taga-FET and thank you so much po sa inyong service and I hope nadagan pa mo sa kayo sa inyo. Okay, thank you, bye-bye sir. God bless. Oh, my bags are packed, I'm ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye, but the dawn is breaking, it's early morn. The taxi's waiting, he's blown his horn already. I'm so lonesome, I could die. So kiss me and smile for me. Tell me that you're away from me. Hold me like you'll never let me go. So, bye-bye sir. Ayan, nakakatawa yung reaction ni sir. 300? 300? Sir, pasensya po sa pasensya po sa prank na yon. Kalain mo barap going bayabas ang 300 yung singilan ko, Lodi. Pagsakay ko pa lang sa'yo nanganib na ang buhay ko Safe na safe. Yan, ayan, sir, thank you sa'yo. At ayan, free rides natin si Sir LJ. Yan, ayan, God bless sa'yo, sir. Ayan, shout out po kay Sir LJ. Ayan, na-pick up natin siya sa Maya Bara. At drop off niya ay dito sa Maya Bayabas. Alright, ayan, mayroon na tayong part 3. Ayan, at sino kaya yung magiging part 4? Ayan, so ayan, nabang-abang na lang sa mga susunod na mga episode, mga lods. Ayan, sino kaya yung maswerteng pang-apat na ipi-free rides natin? Alright, thank you. Ayan guys, huwag niyong kalimutan i-subscribe yung ating channel, i-like yung mga video at ang video na ito, at yan, i-share niyo po sa mga taga Cagayan de Oro City para alam nila kung ano ba yan talaga yung serbisyo ng fetch. Tulad nito, para tayong grabe naman nung tubig. Grabe, mainit naman Lah, patay tayo na ito, pre. Dito kaya, Lodi. Balik tayo. Delikado tayo dyan, Lods. Baka titirik yung ating motor. Ayan, kay Sir LJ. Ayan, thank you po sa'yo, sir. At ayan, friend po kami sa Facebook noon. Tapos, ayan, nagmamaydi lang siya sa mga TikTok ko. Taga-heart siya ng TikTok ko, mga lods. Ayan, thank you, Sir LJ. Ayan, thank you very much. Very, very much, thank you. Okay, bye-bye guys. At sino kaya yung ating susunod na magiging free rides na pang-apat? Ayan, episode 4. Episode 4, ayan. Thank you.